Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag gusto magpa-coach sa atin, online or personal. And if you want to start, advertise, or improve your business. And if you need speaker for a seminar, message ka lang 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so sa lahat ng mga may negosyo, make sure you have this one thing bago ka sumabak sa negosyo, okay? Kasi alam nyo, ang business world, yung competition talagang ano yan eh, yan ang ano mo, yan ang yung kakalabanin. It's not actually your product, it's not about your people, but the competition. But how to survive the competition? You can survive it by having this one thing, okay? So kung ano yan, mamaya, mag-announce muna tayo. Announcement natin, tuloy tayo, March 21. Ay, by the way, yung guest ko, imbitahan ko pala. March 21, Robinsons, Pampanga po tayo. Transition your life from ordinary to extraordinary sa Robinsons, Pampanga, March 21. Malapit ko na pumatay ng target attendees. Kasi konti lang talaga, maliit lang ang place. So, first come, first serve lang yan. So, March 21, transition your life from ordinary to extraordinary. I'll give you the success framework na ginamit ko that it was not taught in school. It was not written. Hindi ko pa siya nabasa sa mga books. So, it's my own formula. My own framework na ibabahagi ko po sa inyo. I did it for 3 years and it works, alright? Okay, so ano yan? Sa March 21. Alright, so bago natin banggitin pa yung ano natin, dapat mayroon kasi yung negosyo. Pakita natin yung guest natin sa bahay nila. Ako pa, isang guest sa bahay. Yeah, kumusta, Ma'am Marga? Okay naman. How are you? Parang color na natin, no? Kamusta? Okay. Team. Yeah, team bahay tayo. Dito ako sa kanila, basta wala tayong tawag dito. Kasi libre kape dito. Yeah. Basta ito makita yung background. Dito na to kila Ma'am, kay Sir Greg. Hi, Sir Greg, the president of BPSU, and si Ma'am Des. Yan. Ma'am Marga, remind lang natin sila sa ating mga... Ma'am, kasi minessage ako nung best friend ko si Ma'am Mariby. Hi, Ma'am Mag. Sabi niya, bigyan mo naman ng karampatang introduction si Ma'am Marga. Sabi niya, ikaw naman, basta mo naman. Bigyan mo nga silang background mo, madam, your course, your para naman, sila, makilala ka daw muna. Pinagalitan tuloy ako ng aking isang member ng team. Sige, Ma'am. Your course, saan ka working? Graduate ka ng... Graduate ako ng Computer Science. From LaSalle, Las Marinas. Wow. Okay. So, nag-work ako for 7 years sa isang university dito sa Bataan. Okay. Itago natin sa pangalang BPSU. Isa lang naman university. So, itago natin sa pangalang BPSU. Okay. So, bago ako nag-decide na maging finally financial advisor ng Sunlight. So, parang ngayon, ma'am, nasa transition point ka. And speaking of transition, I need your attendance sa March 21. Nilista na kita. Transitioning your life from ordinary to extraordinary. Yan. So, kasi ngayon, nasa transition ka, madam eh. Yes. Yan. So, how do you manage the transition point in your life? Ang hirap. Yeah, kasi Kaya tama yun. kailangan ako umattend dyan. Yeah. Tama yun. Sinasabi ko naman sa kanila, I'm being honest with that. To walk in the transition, to be in the transition point, it's hard. Madali. Mahirap. Mahirap siyang gawin. Kaya, malalaman natin yan, no? Lista na kita, Okay, so, nasa transition point ka ngayon, no, Ma'am Marga? Okay. So, isa sa mga napili mo from being a public employee ba? Yes. Oh, yeah. To being a financial advisor. Okay, so, what made you decide for that, ma'am? Siguro, kahit dati kasi, mahilig akong magbasa about finances, mga investment, yung mga ganon, stuff like that. So, kumuha talaga ako ng insurance ko 5 years ago pa. Tapos, yung story behind that, kung bakit napadala yung pagkuha ko ng insurance, kasi meron akong friend, ka-age ko lang siya, 30 years old, kami ngayon. So, mga 25. 30 ka na ba? 31 actually. Pinababa ko lang. Okay. So, 25 kami by that time. Tapos, na-diagnose siya ng kidney failure. Okay. So, di ba? That young. Tapos, na-diagnose siya. Tapos, as in, kailangan niya ng big money para makapag-transplant. Eh, wala siya. Kasi hindi pa siya permanent nan sa job niya eh. So, yung pagkuha ko na insurance dati, pinaplano ko na siya, pero walang urgency.
Kasi feeling ko nga bata ko pa. Yeah. Tapos, nangyari yun. So, parang medyo natakot ako. So, kaya yun ako, yung turning point ng pagkuha mo ng ano. Kaya doon nag-start na. So, ngayon meron ka ng insurance plus. You're advising people to get Under Sun Life. Yun. So, Sun Life, kay Sun Life tayo. Yes, Sun Life Kaya, matagal ko nakapartner ng Sun Life. So, kay Sir Jason, hi Sir Jason. So, ngayon, ina-assist muna natin si Ma'am Marga. Sir Jason, thank you diyan ka muna. Ma'am, ano ba yung mga products and services na natin, na ino-offer? So, yung diniscuss natin last time is yung MaxiLink Prime. Sorry guys nagkamali ako last time. MaxiLink Prime talaga yung pangalan nito. It's not that one. Okay. Ito yung sinasabi ni Ma'am Gigi na 3-in-1. May life, merong health, at saka merong investment. Alright. So, 3-in-1 na yan. Okay? So, i-explain mo na sa kanila, lahat na interested. By the way, maraming nag-message sa'yo. Sobrang dami nag-message. So, pero ito po kasing Sun Life it's a local na ino-offer. So, dapat andito po kayo para, kasi meron kang isa-sign documents para ma-apply, makapag-apply ka. Pero may solusyon na tayo dyan. I-PPM na lang natin sila. Sa lahat ng mga OFW, yan pinorward ko yung details nyo kay Ma'am Marga. So, i-message mo sila ulit kasi meron tayong solusyon. So, kahit nasaan bahagi ka ng mundo, ng Pilipinas, may sagot kami sa'yo. Okay? Alright, so thank you, Ma'am Marga. Number mo ulit, tsaka number na lang. Yeah, your FB page is ako, yung Facebook account ko is Marga Rodis. That's RODIS. Okay. And yung contact number ko is 0995-657-0105. Alright, so thank you, Ma'am Marga. Thank you. Kape ulit tayo. Thank you. Diyan ba ako magla-lunch? Pwede, ang dami dyan yung ulam. Maganda yung paligid nila, presko dito. Thank you, Madam. Thank you. God bless sa atin. Thank you. Alright, so thank you, Ma'am Marga. So ngayon, thank you po. So ngayon ay i-discuss na natin yung sa mga pagsabak natin sa negosyo, dapat pag-isipan mo, meron ka nito. Meron ka dapat competitive advantage. Yan. So, kasi alam niyo yung competition, napaka ang daming competition not only in business, pati career mo and everything, di ba? So, kailangan lagi tayo may competitive advantage. Alright? So, sa negosyo, bago ka sumabak, kailangan tiyakin mo na meron ka nito. O kung wala pa, pag-isipan mo. Parang kailan lang, ilang araw lang ba o kapong lang ba yun? Or, meron akong isang hawak na school, as school consultant ako doon. Sabi niya sa akin, Doc, paano yan? May magtatayo ng school dito malapit sa, sa school natin. Sabi niya, kasi yun daw, anak nung mayaman ay graduate ng PhD. Yeah, graduate ng PhD. Sabi ko, why worry? You have me. So, nga no, ikaw yung advantage ko. 'Di ba? That's an example of competitive advantage. Sabi ko, nothing to worry. Sabi ko, you have me as your consultant. I am a PhD, di ba? I've been to our school I have experience for 15 years and 7 years experience in public. So, why worry? So, yun ang inassure ko sa kanya. Okay? So, that's an example of competitive advantage. So, kahit maraming magtayo na school doon, since sabi ko nga sa kanya, I know, alam ko yung detalye ng school, marketing, classroom management, classroom instruction, yung hinga ko nga, amoy talaga, amoy school di ba? Sa tagal ko sa school, so nothing to worry. That's one example, okay? So make sure, ito yung mga competitive advantage, mga sample ng competitive advantage. Sample is, number 1, you should have a unique product or services. Ano ba yung product na ino-offer mo? Is it unique? Bago ba yan sa marketplace, sa lugar na where you are situated, o kapareho lang din ng products na nandyan. So, kung pareho, at least meron man lang something unique to that. Okay? So, make sure you have a unique idea, parang na-recall ko yung blueprint kasi yan ni Ma'am Joyce blueprint of success. Yung blueprint of success niya, yung yun niya doon, unique idea. Dapat meron kang unique idea, di ba? Like, bakit hindi natitigatig ang angkas, di ba? Lala move, di ba? Unique kasi idea niyan Sino makakaisip na yung angkas, di ba? Pag nagmamadali ka, umangkas ka lang sa motor, punta ka sa app nila, di ba? So ano pa? Lala move, pag nakaiwan ka ng document, di ba? So tatawag ka lang sa kanila. So kukunin yung passport mo mula sa bahay, nalimutan mo going to airport. So something like that. You should have a unique idea sa yung sa yung product. Ano yung product mo? And even your services. Ano yung unique sa'yo? Ano yung unique na services na pwede mong i-offer sa iba? Parang kanina I was talking to Care, one of my assistants. Hi, Care.
Siya may hawak kasi lahat ng mga ano natin nagpapa-withdraw ako sa kanya and nagpapa-deposit and everything. Kukwentuhan kami, sabi niya, Doc, lagi siyang parang yung magkikita kami, mahanga siya sa akin. Sabi niya, yung services mo kasi, imagine, you can speak, you can consult, you can coach, you can vlog. So, imagine yung 4 na skills that you have, na kaya mo yung pagsabay-sabayin. So, it's unique. Marami mga speaker, but hindi sila coach, di ba? O maraming coach, pero hindi sila speaker. Hindi rin sila vlogger, di ba? Hindi rin sila consultant. So, parang, yung 4-in-1 na binigay sa'yo ni Lord, sabi niya sa akin, it's parang something unique, di ba? Which of course, everyday nga, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, thank you for giving me this high-paying skills na meron ako. High-paying services that I have. A speaker, a vlogger, a coach, and a consultant. 4-in-1. So, nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na I have this. So, it's a unique services that I'm giving to people. Di ba pag halimbawa nga, like, for example, kinuha mo akong consultant. So, pwede ko na i-vlog, di ba? Pwede ko na i-advertise ang yung business. That's unique. Ang dami kumukuha sa akin na nagpapa-coach sa akin na business. But at the same time, I can offer them vlogging. So, minsan, free na yun, package na yun, na-advertise na kanilang business. Di ba? That's unique. So, that's your competitive advantage. And that's my competitive advantage. Marami kasing speaker niya, marami namang consultant, maraming vloggers, maraming coach. Pero hindi nila ma-combine. Okay? So, that's my competitive advantage. So, your business, anong competitive advantage ng yung services? Anong competitive advantage ng yung products? Okay? So, ano pa? Your place. Your place can be your competitive advantage. Baka nasa tabi ka ng plaza, ng sentro. That's great. That's nice. Alam nyo, kahit anong negosyo lagay mo sa plaza, ano yan sa dami ng taong nasa plaza, alam nyo yung negosyo kasi, competition din yan computation ng numbers. For example, gusto mo ng 100 na kliyente, or sabi mo na lang 50 clients, dapat yung mo, at least meron mga 1,000, may percentage yan wag natin sabihin, sikreto kasi yan, sa consultancy. Meron, dapat yung lugar na yon binibisita ng 1,000 people, di ba? To get 10% of the clients. Dapat, gusto ko ng 100, kailangan na 1,000 taong dumadaan dyan. So, that's how you compute. So, yung competitive advantage is your place. Nasa palengke ka ba ng matao? Nasa munisipyo? Diba? Nasa waiting shed? Nasa tricyclean? Nasa talipapa? Yan kasi yung mga mataong lugar, diba? So, make sure your place is situated dyan sa ganyang klaseng lugar, okay? What else? Management, di ba? Pwede mong maging competitive advantage ang management. Yung ba kinuha mong manager, may experience, whether by theory or by application. Ako, mas I appreciate yung may theory na, tapos meron pa siyang business. Kasi marami naman nag-aaral na, business courses, di ba? So, but they need also, kailangan din merong experience, di ba? So, you can combine both. That's good. It's better if you can combine. Okay? So, meron kang manager na graduate in management. At least, alam mo naman, theories. Alam yung marketing, di ba? Marketing strategy that best for your business. Ano pa po? If you have consultant, that's your competitive advantage. Di ba? So, at least yung consultant mo, siya na nag-iisip. Di ba sabi ko, binigyan ko kayo ng model, business models on how to start your business. You can have your manager, you can have your consultant, you can have your partnership, or you can have it on your own, na ikaw talaga mag-manage everything, di ba? So, your competitive advantage can be, merong consultant, okay, in your business, right? So, ano pa? Your people. Competitive advantage mo na meron kang, let's say, 10 ang tao mo, yung staff mo, so yung 5 dyan, very skillful. So, that's your competitive advantage. Pag nakakuha ng isang tao na, wow, ang daming skill ito, ang daming talent, that's your advantage. Alam mo, kaya, pag nakakita ko ng mga tao na marami skills, talent, hindi ko talaga yan hindi ko, ino-offeran ko talaga sa team ko. So, kasama ka sa team ko. Pag naispatan ko yung mga tao na maraming pwedeng gawin, dito ka na sa I Can Change team. At present, meron po akong 1, 2, 3, 4, 5,
5. And isa, nadagdag pa hapon. Hi, Ma'am Mariel. Kahapon ba? 3 days siya na. Hi, Ma'am Mariel. How are you? Wala siya ngayon eh. Off niya ngayon eh. Sabado na kami magre-resume. So, kasi nakakita ako ng kakaiba sa kanila, ng skill, ng talent. And that's your competitive advantage. Ako ay mini-instay ko si Ma'am Joyce. Hi, Ma'am Joyce yo. Si Ma'am Joyce yo, kasi ang daming pwedeng gawin ni Ma'am Joyce eh. Having Ma'am Joyce in your team is a big competitive advantage. It's a big advantage. That is negotiating my my other events sa Manila, negotiating everything. So, ang daming pwedeng gawin eh. Having Ma'am Joyce is parang taas ng brand mo and partnership kahit saan mo dalhin pwede, di ba? So, yan yung mga sample ng mga competitive advantage natin. So, ganito mga G-Livers, if you are about to start your business, kailangan isa dyan meron ka. So, alin dito yung advantage ko kung lalaban ako sa competition? Okay? O kung nag-exist naman na yung business mo, alin dito yung pwede kong lagyan ng competitive advantage? Alin dito yung pwede kong lagyan ng advantage? Alin dito, lilipat ba kami ng lugar? Ibahin ko ba yung product ko? Mag-hire ba ako ng consultant? Mag-hire ba ako ng manager? O mag-hire ako ng tao na merong kakaibang skill like IT expert, one IT expert, okay? Ang laki na may tutulong niyan sa yung company. Dapat, ako nga suggestion ko, lahat ng kumpanya merong isang IT specialist that can help you in your social media, help you in the, kasi digitize na ngayon eh. So, kailangan meron kang isang ganun sa team. I have one team na doing everything to me, website, poster, lahat. So, one IT expert talaga na hindi ko siya pinapakawalan sa team ko. Ever since na nag-start ako hanggang ngayon, kasama ko siya. Okay? Alright, so that's how you win in this competition. Okay? So kung paano, Doc, hindi ko alam how to start. I got your point, I got your idea, pero I can't start. I can help you. I can be your coach. I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW. And don't forget, sa lahat ng gusto mong gumawa ng Sun Life, message lang kayo sa akin. Kahit OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!